Pag-alala, iniwang turo sa ating kagagalang Assistant Pastor Linus and whole family of Almeida Children at maging sa lahat maminamahal ating mga iniibig, magigiting maminamahal, nakasama, kapiling, ating mga beloved elders at sa ating mga beloved manggagawa sa pangangasiho po ng beloved ordained preacher kaya Buboy Nier at maging maminamahal sa kaniyang katuwang ating beloved at divine sister Divine Year, praise God. At maging sa lahat maminamahal na ating mga kapatid ng datihan manbaguan, sa lahat po maminamahal nang naabot o nakakarinig ng tinig ito, maging sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay sus, maging sa lahat maminamahal nang nakantabay po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, magandang oras po niyan sa inyo, maminamahal, at muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapis. Narito tayo maminamahal sa ating muling pagsasagawa ng ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Maminamahal ang ating midweek service in praise God, yung ating maminamahal sa mga oras muli tayo magpupuri, masasaksiyan yung maminamahal pag-awit ng masayang awitin, ating malumanay na awitin na muli nating iimbitahan na matamis sa malang presensya ng ating pinakamamalapay sus at sa pagpatuloy ng gawain maminamahal. Meron din po maminamahal ang iba't ibang mga buhay matutuo na kanilang hihahayag, maminamahal kung paano kumilos ang ating pinakamalapay sus. Maririnig niya maminamahal sa pagpapahayag ng mga buhay matutuo, paano kumilos sa kanilang buhay, ang ating pinakamalapay sus, sa kanilang papatuto maminamahal, nagbagong kanilang buhay, nilutas sa lahat ng mabigat ng mga problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman. Yan po, maminamahal, ay maririnig po yan, maminamahal sa pagpapahayag ng buhay po. Praise God. At sa pagpapatuloy ng bulgawain, masaksiyan niyo rin po, maminamahal, ang pag-awitan din po, maminamahal, ang itong beloved finest choir, na muli nating kakatagpuin, maminamahal, madama, ang matamis, at banal presensya ng ating pinakamahal. Praise God. Sa pagpatuloy ng bulgawain, maminamahal, na rin din po, maminamahal, masaksiyan niyo po, maminamahal, ang papaliwanag po sa pagbigay kasampung bagit handog maminamahal na dito lahat ng mga Kristiyano maminamahal na manampalataya sa ating pinakamalapay Jesus ay sinusubok ang ating maminamahal pag-ibig kung hanggang saan tayo katapat na umiibig sa ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Nandiyan sa pagbigay ng kasampung bagit handog, nariyan pinagpapala mga Kristiyano maminamahal na sinasabi nga maminamahal ng mga mangangaralal ay triple blessing na pagpapala na nagbumula sa ating pinakamamalapay. Praise God. At sa papatuloy yung balgwain, maminamahal, na rin din po maminamahal, yung huling yugto ng ating balgwain, yung pangangaral ng banal salita, maminamahal. Nasabi ko nga, kung tayo literally kumakain ng mga pagkain nakakabusog ng ating physical ng katawan, nakakapagpalakas, ay kinakailangan din po maminamahal ang ating mga spiritual, mga espeto. Praise God. Ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapis na dito'y lumalakas at lumalago ang ating sabi nga pagkakakilanlan, maminamahal sa ating pinakamamalapis na riyan. Ito'y pinagpapala na riyan, maminamahal na sa ating pagsunod, maminamahal. Dito'y sabi nga binibiyayaan tayo lagi ng ating pinakamamalapis Jesus at kinakahabagan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapis. Praise God. Sabi ng ating pinakamamalapay Jesus na wag natin pabayaan ang ating pagkakatim na kagaya ng ugali ng ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na mamalas na malapit na yung araw. Praise God. Na narin maminamahal na sa mga oras to maminamahal na tayo na muna sabi nga maminamahal na tayo muling magpapasalamat. Lagi tayo nga sabi nga maminamahal mag-aralan, maminamahal, lalo na namamalas na malapit na yung araw. Praise God. Maging ang mga siyensya, maminamahal, yung mga marurunong sa mga siyensya, sa mga oras to, maminamahal, talagang nagulumihanan na sila kung anong panahon meron na tayo sa mga oras na ito, maminamahal. Nasabi pa nga ng iba, talagang nagka-climate change, sabi nila, sabi ng praise God. Pero hindi nila alam sa mga tunay na mga Kristiyano, anak ng ating pinakamamalapay Jesus, ito na yung palatandaan na sabi nga maminamahal, napipinto at malapit ng pagbabalik ng ating pinakamalapay Jesus. Kaya ginawa niya ang talatang ito, maminamahal, na huwag natin pabayaan ang pagkakatipon. Praise God. Wala naman tayong, sabi nga, napaka-importante na ginagawa, maminamahal,
na maminamahal na may oras tayo, may free time tayo, maminamahal para sa ating pinakamamalapay Sus. Huwag tayong manatili, maminamahal, sa laging pakikinig lamang din sa live webcast, maminamahal. Iakabang po natin yung ating mga paa, maminamahal. Kung may malapit tayong mga banal gawain, malapit po sa inyo, maminamahal. Ihakbang niyo yung mga paa, magbihis kayo, maminamahal. Tumungo kayo sa banal gawain, maminamahal. Mas pinaka-importante yung ating presensya ay naroon. At narito, maminamahal sa ating banal gawain. Na rin, maminamahal natin, sabi nga, yung taos-pusong laging nagpapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamamalapit. Presget, ginawa lamang maminamahal ang live webcast para sa ating mga loved ones, maminamahal, na napakalalayo ng mga lugar at walang banal na gawain. Presget, nandun maminamahal na talagang totally walang banal na gawain, maminamahal. Kaya meron tayong live webcast. Presget, upang sa lahat, maminamahal ng mga kapatiran po natin na rin, Presget, na rin na hindi po makadalo dahil wala pong banal gawain sa lugar nila, maminamahal, at napakalalayo, maminamahal. Yun po, maminamahal, ay obligado na sila ay mag-live webcast, Presget. Pero kung meron naman po tayong banal gawain na napakalapit, maminamahal, na rin maminamahal na halos bayan lang, maminamahal, ang pagitan, maminamahal, ay napakalapit lang sa atin, maminamahal. Ihakbang po natin ang ating mga paa, maminamahal, tumungo tayo sa banal gawain ng ating pinakamamalapay Sus. Ibigay po natin yung, sabi nga, yung ating presensya sa ating pinakamamalapay Presget, na tayo maminamahal ay naroon, talagang live na nagpupuri, maminamahal, hindi po sa live webcast, kundi live na nandun sa banal gawain, yung ating sarili, maminamahal, na nagpupuri, mas kalugod-lugod sa banal na ating paningin ng ating pinakamamalapay Sus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Presget. Kaya sa mga oras, maminamahal, lahat ng mga patiran na narito na, maminamahal, hiling ko na po, tayo tumungo na sa ating kalagitaan, Presget. At tayo na magpuri na sa ating pinakamamalapay Presget upang sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan, maging sa ibang bansa, maminamahal, na rin na nagsasagawa ng timbal gawain, maminamahal, kung paano tayo iningatan, pinarating malahati sa timbal gawain, maminamahal, na tayo iningatan na pinarating malahati sa kanyang balgawain, ay nandun din maminamahal sa ating pagpupuri, Presget, habang parating ating mga kapatiran sa iba't ibang dako, maminamahal, malapit o malayo man, Presget, na sila ipinag-iingatan din po ng ating pinakamahal. Kaya sa mga oras na maminamahal, tayo magkaisa na manalangin at tayo na maminamahal magpuri sa ating pinakamahal. Magbukas tayo sa panalangin, itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamahal. Presget, manalangin tayo, hallelujah. Dakila pala po ng Ama, Diyos, at makaparingin sa lahat ng pinakamamalapay Diyos. Narito kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Nariyan sa pag-iingat po sa inyong mga kapatiran, sa kanilang paglalakbay na pinarating ng malahati sa bilang gawain. Salamat po, pinakamalas. Narito kami sa mga oras daw sa iyong balang harapan. Nariyan nagkatipon-tipon, nagpapakumbabang, minagabag, kapataran sa pagkulang, pagkakamali, sambong kami inangasumpuan ng bawat isa, nagkulang, nagkasala ang bawat isa. Patawarin mo kami, pinakamalas, susugasan mo kami ng indugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinalangin ko sa pangalatang panalangin po ng aming dear beloved Evangelista Pastor Willis Almeida, Presget. Nariyan lagi sa mo po, pinakamalapay Jesus, ang bawang itong bulgawain sa simula sa pag-MC, opening period, pagawit ang Madyoporsong solemn song, nariyan hibus mo yung matamis sa balang presensya sa aming kaligitan. Lagi sa mo rin po, malapay Jesus, ang lahat ng mga kapatiran na rin na pinagpala, na magpapahayag ng mabuhay na ba totoo? Ikaw pong bibigay na lang ihahayag ng kanilang mabuhay ba totoo? Paano ka kumilos sa kanilang buhay? Nagbagong kanilang buhay, nilutas sa lahat mabigat ng mga problema. Pinagaling sa lahat ng malubhang mga karamdaman at sa mga oras pinagpapala mo na sila. Nariyan ang kanilang ihahayag, malapay Jesus. Nariyan pinagpapala mo sila, malapay Jesus. Nariyan upang sa lahat ng aming mga kapatiran, lalo-lalo na sa nanonood po ng live webcast sa aming mga pakuhan, sila rin po yung makumberte at kung mayroon po mga walang gawain malapit sa kanila, sila tumungo at makapiling, makasama po namin sila sa paglilingkod sa Imalpas. Ganun din po, langisan mo rin po ang pagawitan ng Beloved Finest Choir. Nariyan, ibuhos po, i-anoint mo po yung kanilang mga ihayag, kanilang mga ialay ng mga pagpuring paawitin, malapay Jesus. I-anoint mo, malapay bilang daloy ng matamis sa malapresensya, malapay sa halila. Ganun din po, malapay Jesus, dadalayin po namin ang pagbibigay kasampuwagit, handog ng pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag, kapumabigay ng matalata, kanilang ipapangaral, malapay Jesus, patungo, patungkol sa pagbibigay malapit sa kasambumbagit handog upang sa lahat ng mga Kristiyano na hindi pa
pa po nakakasunod, ay sila rin po ay mahipong kanilang mga puso, isipin, malapain sus, upang sila masunod po nilang ang kasampung bakit handog na mas higit pa ang pagpapala na ipinagkakalob at binabalik mo sa kanilang malapit sa nila. Ganun din po ang uling ito, walang gawain, panghangaran balansita, lagi sa rin po, tatayo bilang isang mga ngaral malapit sa nila upang sa bawat mapangaralan, sa ikatatag ng mga bawat pananampalataya sa bawat isa amin. Malapit pagpalain mo po yung balagawain sa simulain ka sa matapos sama mo kami pinakamalabay sa sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin na magiging ibang lista Pastor Willie Saramil abay nyo kasout in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moros na may namahal, tayo po muna ay mawin ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamalabay. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagbawakas, at itong laging bago sa bawat umaga. Ang katapanan mo, O Diyos, dakila sa lahat. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness.
Pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Kailan bang basta ng ganyang ganawi? Isang pinupuri natin o ako'y masaya. Sama ko kayo, tanging sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Okay ng pagmasda ng kanyang dandawi. Ang isang pinupuri natin o ako'y masaya. Pagkasama ko kayo, tanging si Diyos umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin nang kay Kristo'y manalangin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko, si Diyos umiibig. Okay ng pagmasda ng kanyang dandawi. Ang Diyos ang pinupuri natin o ako'y masaya. Pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manalangin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Okay ng pagmasda ng kanyang dandawi. Ang isang pinupuri natin o ako'y masaya. Pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit na tayo ay dadalhin sa langit, tunay tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumaraw, upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Okay ng pagmasda ng kanyang dandawi. Ang isang pinupuri natin o ako'y masaya. Pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Okay ng pagmasda ng kanyang dandawi. Ang Diyos ang pinupuri natin o ako'y masaya. Pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. I'll live for this Jesus day after day. I live for this Jesus
Oh, come what may, sweet Holy Spirit, will I obey? I'll live for those Jesus they are burning. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. While He shall praise Thee, that's will I bless Thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto Thy hand. I'll lift my hands up unto Thy hand. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. Lift my hands up unto Thy hand. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for those Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, and the world is I'll go. Is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. As for me, I will behold Thy face and right stand. I will be satisfied with all my great delight. I want to be just like You, but the Lord, as for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and right stand. I'll be satisfied with all my great delight. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. O aming Diyos, inasam mukha mo'y magpagmasdan. Pagising ko sa Ikaw disipiling na pinais ko ay magtulad sa'yo. Sa'yo Diyos, sa kabanhalan mo. Nagilang Diyos, inasa mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko sana Ikaw disipiling na pinais ko ay magtulad sa'yo. Sa'yo Diyos, sa kabanhalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all.
and to the old Lord, who will leave a bad soul, and to the old Lord, who will leave a bad soul. Yes, oh my God, I hurt in thee. Let me be shamed, hate and strife over me. In another way, only be shamed, yeah, in another way, only be shamed. Yes, oh my God, I trust in thee. To be ashamed, hate and strife over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Who will be the patient, let enemies strive over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Who'll be the patient and strive over me? The Lord is perfect, converting the soul. It's the morning of the Lord, He should make you wise and simple. Both be the sign, earth and gold, yet a man's mind go. Oh, sweet and wholesome and honey, and honey go. That is of the Lord our right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eye. Both be the sign of it and gold, yet a man's mind go. Oh, sweet and sweet and honey, in the honey gone. Thou fear of the Lord is great, enduring forever. The judgment of the Lord I'll do, in righteous all together. Both be the sign, who didn't go, yet a man's fine go. Sweet and honey, in the honey go. Both be the sign, who didn't go, yet a man's fine go. Oh, sweet and honey, in the honey go. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is real, making wise and whole. Both be the side, earth and gold, yet a man's mind go. Oh, sweet and honey, and the honey go. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over again, in the mountain of the holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's no sign, the sight of the northern city, oh, the great King. He's no sign, the sight of the northern city, oh, the great King. The great is the Lord, He's greatly to be praised. In the city over again, in the mountain of the
soul in him. Beautiful situation, the joy of God today. It's no sign of the northern city, oh, the great King. It's no sign of the northern city, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city overcast, in the mountain on the soul. Beautiful situation, the joy of God today. There's no sign beside of the golden seed, oh, the great King. He's no sign beside of the golden seed, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it what is there, only do it what is there. Lamb, blessed be His glorious name forever. And let the whole world reveal with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once then, only do it once then. Lamb, blessed be His glorious name forever. And let the whole world reveal with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once then, only do it once then. Lamb, blessed be His glorious name forever. Let the world reveal with His glory. Amen, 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 amen. Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to Thee will I pray. My voice shall thou hear in her morning. You, Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Give birth to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearkening to the voice of my cry, my King and my God. And to Thee will I pray. My voice shall thou hear in her morning.
will Lord in the morning, light the weak my friend, and to thee, and will look out. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God who made us. Let's worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. For He is our God, and we are the people whose pasture and the sheep He all His hand, just a sheep He all His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep He of His hand, just a sheep He of His. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator became our Savior, and all His boldness will let it be. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all His boldness will end. The promised glory, a living story, my God and Savior's King, and Jesus is there, born in a manger, whose soul is angel, a man of soul, years and now, go here. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all His boldness will let it. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all His boldness will let it in. The promised glory, a believing story, my God and Savior's King, in Jesus His name, born in a manger,
creation, to restore the restoration, and man of soul, tears and night. Oh, glory to God, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore him, my bright, my sunshine, my own and all, the great creator became our Savior, and who can hold that sound will eternity. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. Every day I need you as me. I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. Every day, and if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like to hear people, if you're looking for my glory, it thinks I praise you most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. Every day, and if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When standing on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and I bow down at his feet, maybe I will not be able to say my soul keep that speaks, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. Every day, and if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like to hear people, if you're looking for my glory, and it things I praise him most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. Every day, and if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Created me and clean heart, oh yeah, and bring your right spirit within me. Created me and clean, oh heart, oh yeah,
and bring your spirit within me. Oh, casting out away from thy presence, O Lord, and make the night, O Holy Spirit, from me. Restore and to be the joy of that salvation, and bring your spirit within me. Isang pusong gabang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Lutag at hallelujah. Isang pusong gabang sa akin likhain. Binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal o maghariin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong mangliligtas. Ibalik mo ko ang ganitong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Espiritong Banal, kung maghariin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong magliligtas. Ibalik mo ko ang gawin mong dapat. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong hinago. Bilang gabi, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo pagtutuo sa dakila. Mag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lumos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lumos na iyong binago. Bilang handi, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila.
pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. You lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry. And it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 left to be up, he'll let it be up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry. And it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 left to be up, happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is the word, I believe her. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is a word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think, and I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wait. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you want. He will tell us one day what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think, and I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient,
He will answer what you ask. He will tell us what they, what to say, what to do, wherever to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, His promise me to keep in your life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep in your life. I'm blessed 'cause He walks with me, He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, He promised me to keep in your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, we're blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep in your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, I'm blessed, you're blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep in your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, I'm blessed, I'm blessed. Get again, praising the Lord. With a get again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is hidden. With a cattle again, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong ibang papala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong ibang papala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magagawa natin ang lahat, halangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang, magagawa natin ang lahat, halang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama,
problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa. Ang lahat ng bagay aalang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin. Ang lahat ng bagay aalang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At dahil magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. At di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Daramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Daramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay daramak sa buong katawan? Daramak sa katawan, daramak sa isa, daramak sa buong katawan. May kaglakan sa puso, may kaglakan sa puso. Wala nang tanggapin kung si Kristo. May kaglakan sa puso. Hey, have you believe that in my heart? Hey, have you believe that in my heart? Jesus set me free. I have to believe. I have to believe that in my heart. I have to believe that in my heart. I have to believe that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have to believe. I have to believe that in my heart. Ang aking puso ay may kaglakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong pabalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, naglawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Tunay alam ko, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay alam ko, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay alam ko, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay alam ko, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais may kalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais biglag, maglingkod ka sa kung nais biglag, maglingkod ka sa Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglag, purihin mo ang Diyos. Kung nais biglag, purihin mo ang kung nais biglag, magpuri ka. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglag, magtapat ka sa Diyos. Kung nais biglag, magtapat ka sa kung nais biglag, magtapat ka. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglag, purihin mo ang Diyos. Kung nais biglag, purihin mo. Kung nais biglag, lahat ng Panginoon ay kalakasan. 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 Lakat mo si Jesus ang siyang katulad. Lakat mo gabi Lumay may lakat mo si Jesus ang siyang katulad. Lakat mo lumingon na lumay may Hindi ka magawin ang siyang naririnig na walang katutuhan. Siya na sa larangan ng digmaan. Wala may mahina ayaw magkasama. Hallelujah. Lakad magkumpong si Jesus ay siyang katulad. Lakad maglubi na lumay ay may unang lalakihan siyang nangong sa lahat ng gawain na uusain. Ang mga kababaihan siyang pangalawa ayaw magsama. Lakad mo si Jesus ang siyang katulad. Lakad maglubi na lumay ay may Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Palm being sad, palm being sad, oh palm being, it's all over me, oh palm being sad. Jesus, palm being sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing, shouting, for Jesus saving home. The people understanding Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, for Jesus saving home. Some people understanding Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. Let's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, for Jesus saving home. Some people understanding Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul.
the Lord, oh my soul, and all that's within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga sulat. Magsabi ng Praise the Lord! Yung verse God, doon tayo sa milang paboring ang musayang awitin sa ating pinakamahal pa Jesus at tabi tuloy na sa mga kawain mahal, hidadakon sa ating maluman nila awitin, tabi dadalhin po dating ang mga kapatid, Pala Brother June Amaron. Verse God, hallelujah. God bless you po, beloved brother, Elder Janjan Aquino sa panguna sa joyful na awitin sa ating pinakamahal pa Jesus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa pag-awitan ng malumanay na awitin sa ating pinakamahal pa Jesus, tayo po ay magtaas sa ating mga kamay. Tayo manalangin mga minamahal po, dakila at mapagpala namin sa langit. Mahal pa Jesus, hallelujah. Magandang hapon sa iyo, mahal pa Jesus. Maraming salamat, mahal pa Jesus, hallelujah. Sa pag-iingat mo, hallelujah, na kami po pinarating na maluwalhati sa ibang lagawain. At sa mga anak mo, hallelujah, na papunta pa lang sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat. Ingatan mo po sila, mahal na Panginoon, para tingin mo silang maluwalhati sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Saga ng akin, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Wala po akong magagawa, mahal na Panginoon. Basahan lamang ako sa iyong banal na basahan. Hallelujah. Ako'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga pagkukulang, pagkakasala sa iyong mahal na Panginoon Jesus. Hugasan po, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. At sa unang dalangin ng aming minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, amin po sinasaway ang lahat ng mga uri ng mga hadlang, hallelujah, gawa ng Diablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan
dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hallelujah. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan, iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo ay si Jesus na nagbibigay saya. Subok ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, kay Jesus manalig ka. Ang kailangan mo ang Panginoon kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Buhay kay Kristo ay hindi laging bighatid kasawian.
Ang dalangin mo'y may kasagutan, basta't maghintay ka lamang. Ang kailangan mo ang Panginoon kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Buhay kay Kristo ay hindi laging bighatid kasawian. Ang dalangin mo'y may kasagutan, basta't maghintay ka lamang. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan. Puso ko'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan di ka nagkulang. At sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan.
Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaang mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iningatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos,
Ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Luwalhatian mo. Hallelujah. Hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Hallelujah. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kawan magpasawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong tawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin. Kadakilaan mo sa amin, pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mong pasalamatan, pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin. Kadakilan mo sa amin, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin. Kadakilan mo sa amin, pupurihin namin ang iyong pangalan,
Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Walang dahilan upang iwasan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisiglang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggang, paano ko malilimutan? Sa'yo mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ako'y higit pa sa lahat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ako'y higit pa sa lahat,
aking Panginoon sa buhay ko. Sadya kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ika'y laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Dalangin ko, tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay, alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak na sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay mo. Kaya papuri pagsambay, alay sa'yo. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay taga hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang
mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay tagal. Hanggang kailan pa hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Hallelujah. Ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Hallelujah. Ang tanging nagmahal sa akin. Hallelujah. Ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito
ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama. Baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa'kin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sikit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na.
ko na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Oh, how I love you, how I adore you, my great, my sunshine, my all and all, my great Creator, you give my Savior. Will it be? Oh, how how I adore you, my great, my sunshine, my all in all, the great Creator, gave my Savior, and all that's wonders, will it in Him. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, but there is Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold Thy face. If you want to be great in God's kingdom, let me be the servants of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servants of all. Learn to be the servants of all. Learn to be the servants of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servants of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servants of all. Learn to be the servants of all. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos. Purihin ka, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos. Purihin ka,
Binago mo ang buhay ko, karamdam ay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. O Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. O Diyos, purihin ka, isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal papaghariin, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa niya ay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ako'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ko ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa at natakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman laging tapat. Dakilang pasasalamat ay ihahandog, karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Ang kasing dakilan, pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-rati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, ang katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat na iyong ibinigay, puno mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo.
pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at maglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ko'y purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Mga labi ko, Diyos, sa iyo aawit. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay itataas ka, ngalan mo'y luwalhati. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat itugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahan ay umapaw. Kapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat itugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat itugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus.
the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Lahat ng pinagpalang anak ng Diyos, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Dito po mga minamahal, bakit po tayo umaawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo? Dito po ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa 147 talatang 1 po, mga minamahal. Purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpupuri ay nakalulugod. Yun po, kung bakit tayo umaawit una sa lahat, mga minamahal, sa unang yugto natin, sa ating banal na gawain, tayo po umaawit sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat maligaya at ang pagpupuri ay nakalulugod, mga minamahal. Bakit po natin siya pinupuri, mga minamahal, luluwalhati ang kanyang banal na pangalan sa pamamagitan po ng makalangit na awitin, mga minamahal. Isa po ito, sa pangalawang yugto po ito, isa po sa mga pagpupuri, pagluluwalhati, kung bakit inaawitan natin ng pagpupuri, pagpasalamat ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating Diyos na buhay. Sa pamamagitan po ng pangalawang yugto, may mga dakilang tanda na himala na ginagawa niya sa ating buhay, mga minamahal. Bago po ang lahat, mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember that and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Mga minamahal, at ganoon din po sa kanilang mga beloved, mga anak, manugang nga po, magandang hapon po sa ating mga pastoral workers, magandang hapon po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. At ganoon din po sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal. Magandang hapon po, mga minamahal. At binabati na rin po natin ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa 41 birthday ng ating kapatid, James P. D. Castillo, mga minamahal. Happy birthday, mahal na kapatid. 41-year birthday po ng ating mahal na kapatid. Ang pagbati po, mga minamula sa ating mga beloved parents in the Lord, mga pastoral workers, ating mga choir members, at mga minamahal, ating mga elders po, mga minamahal. At ganoon din po sa ating lahat ng kapatid po na narito po, mga maganda at happy birthday, mahal na kapatid, muli. Salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon. Yung ating pangako sa mahal na Panginoon na inumpisan po natin, tapusin po natin yan, mga minamahal, hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Laging sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, mga dakilang tanda himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Atin daw alalahanin, mga minamahal. At upang tayo magsitumibay, mga minamahal. Hindi lang po natin alalahanin, mga minamahal, ang mga dakilang tanda himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay, kundi ipahayag daw natin sa lahat ng bansa, sa lahat ng mga tao, mga minamahal. Sapagkat marami po, mga minamahal, katulad po nito, marami po nangyayari na sakuna, mga minamahal, mga bagyo, lindol, digmaan, mga minamahal. Ngunit sa salita ng mahal na Panginoon, may pangako po siya, mga minamahal, siya tutugon sa mga panalangin sa oras ng kaguluhan, yung mga salot na yan, mga minamahal. Kaya nga po tinawag ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Meron tayong Diyos na buhay, natatawagan upang tayo iligtas sa mga sakuna, sa mga salot na yan, sa mga digmaan, sa mga karamdaman, mga minamahal. Kung gusto ng kapayapaan, ibibigyan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sa ating mga bisita, sa ating mga webcast viewers, tumawag lamang kayo na may pananampalataya, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng ministering to Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Sa panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida,
Magpapatutuo po sa inyo ang salita ng Diyos ay buhay, magaganap at magaganap, mga minamahal. Sa mga viewers, sumampalataya lamang kayo, mga minamahal, at magaganap ang pagliligtas na malapay. Marami, mga minamahal, na mamamatay sa mga bagyo, sa mga lindol, sa digmaan. May ibanghilyo ng kaligtasan na dapat yung mapakinggan. Ang salita ng Diyos ay buhay, hindi siya nagsisinungaling, mga minamahal. At ito po sa pamamagitan ng ministeryong ito, narito pong 4 na pinagpalang buhay na ating mga kapatid, buhay na patutunan ginawa ng Diyos, mga minamahal. Nakasaad po dito sa banal na kasulatan, mga minamahal. Ito po yung nagaganap, mga minamahal. Magaganap at magaganap po sapagkat salita ng Diyos ito. Siya ay buhay, mga minamahal. Kaya po, sa ating mga viewers, mga minamahal, makinig po kayong mainam. Hear diligently, trust Him, at it will be done. Gagawin ng Diyos yan, mga minamahal. Tumawag kayo sa ministeryong ito, mga minamahal, sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sambahin nyo ang Diyos na sinasamba namin sa Espiritu at katotohanan. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya mapalad po kayo, mga viewers, sa mga bisita, mga minamahal. Magpapatutuo ang Diyos sa inyo, mga minamahal. Kaya po, narito po ang ating mahal na kapatid na pinagpala po, mga minamahal. Bali, 4 po sila, mga minamahal. Yung alam po, medyo kuwan po tayo, mga minamahal, dahil maiksi po ang ating oras, mga minamahal. Direct to the point na lang po, mga minamahal. O 5 to 7 minutes po. Maximum po natin 7 minutes, mga minamahal. Kaya po maganda po ang ating beloved brother Mario Fernandez po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Adela Dumantay. At ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved Fernando de Guzman. Ang pag-apat po, ating beloved Sister Ana Mian Bakuyag po, mga minamahal. At tinatawagan ko na po, mga minamahal, ang ating kapatid na unang magpapatuto, ating beloved brother Mario Fernandez. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise Po ay the Lord. nagpapaabot ng magandang hapon po sa ating pong kagalang-galang Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turong ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuiner, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa ating pong lahat kong minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry itong mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdagla po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na akin po siyang pinapagalitan minamahal sa kanya pong pagdalo noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na palaging sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamalapit noon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na akin po siyang inaatid dito sa ating banal gawain minamahal. At akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y mapabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal,
na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid na pagsundo dito sa ating balgawain, minamahal. Kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain na taon na yun, minamahal, na paghintong ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong namang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Praise the Lord. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung araw na nung gabi na yun, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagmamaneho ng motorsiklo at tricycle, minamahal, na bagamat andyan na nakaka-encounter ako, minamahal, ng mga aksidente, minamahal, na tayo po'y pinag-iingatan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Yan po mga minamahal, nagpapatutuo na ang Diyos ay nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Ating mahal na kapatid, puno-puno ng bisyo po, mga minamahal. Kung maglilingkod po tayo, mga minamahal, sa Diyos na buhay sa pamamagitan ng ministeryong ito, gaano man katalamak ka, mga minamahal, sa iyong mga bisyo, aalisin po ng mahal na Panginoon ito. Hindi sa iyo, mga minamahal, kundi ang mahal na Panginoon po ang mag-aalis sa atin ito, mga minamahal. Iingatan tayo, mga minamahal, katulad ng ating kapatid. Siya po iningatan ng mahal na Panginoon. Kaya po, pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon, tumawag ka sa akin, papakita ko ng mga bagay, dakilang bagay na hindi mo malalaman. Kaya nga po, walang kalugihan po, mga minamahal, na di po tayo magpatuloy sa paglilingkod. Walang dahilan kung tayo po hindi lalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, sapagkat yun po yung hinahanap ng mga tao, mga minamahal, na wala na pong pag-asa, mga minamahal. Yung mga katulad po ng mga cancer, may taning na po kayo, mga minamahal. Bakit hindi yung subukan, mga minamahal, sa Diyos na buhay sa pamamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal. Siya po yung nangako, mga minamahal, na siya lahat ang magpapagaling ng ating karamdaman, mga minamahal. At wala pong imposible sa Kanya. Maging patay, binubuhay ng mahal na Panginoon, sapagkat sinalita ng bibig ng mahal na Panginoon. Kaya kung wala po kayong mga pag-asa, mga viewers po natin, lumapit po kayo. Ito na yung panahon, mga minamahal, upang patunayan natin ang Diyos buhay, mga minamahal. Lahat tayo mahal na Panginoon. Ito nga po yung sinasabi ng banal na kasulatan, for God so loved the world, and He gives the only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish. Lahat po ng tao lumapit dito sa pamamagitan ng misteryong ito. Magpapatuto po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang salita niya ay buhay, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Adila Dumantay. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang papurit pasasalamat ay sa ating, ang parangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Nagpapaabot po ako ng pasasalamat sa ating kagalang-galang na at minamahal na Pastor Willie Estrada Almeida, ganon din sa manggagawa sa kanilang mga sa turot aral ng ating Assistant Pastor Alina si Almeida, sa kanilang mga children. Ako yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil
nabigyan ako ng pagkakataon upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, pang ipahayag ko ang kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoon Lord. mula kami magkakilala sa Kanya. Bago po ako nakakilala sa pinakamamahal na Panginoon, ako'y marami pong karamdaman, mga minamahal, tulad ng masakitin ang ulo, back pain, rayuma at higit ang kidney trouble, mga minamahal. Ang nagpahirap sa aking pinakamatagal na panahon yung aking kidney trouble, mga minamahal. Subalit nung tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon, pinagaling instant, pinagaling ako, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung hindi pa kami naglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, nariyan, mga minamahal, magulo ang aming buhay, wala kaming kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Subalit, nung kami naglilingkod na, mga minamahal, sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, binigyan po kami ng kapayapaan sa puso't isipan. Dati-dati, mga minamahal, napakahirap ang buhay ko, mga minamahal. Totoo, mga minamahal, ang susi ng pagpapala ay yung pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung nagpapaaral ako ng kasalukuyan, nag-aaral yung mga anak ko sa college, mga minamahal, hindi po ako nakakasunod sa pamantayan ng pabibigay. Subalit nung sila nakatapos na, mga minamahal, nagkaroon na silang ng trabaho, mga minamahal, nasusunod namin ang pamantayan ng pabibigay. Doon kami, mga minamahal, pinagpala, mga minamahal. Kaya laki kong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Binago mo ang aming buhay. Alam niyo, mga minamahal, nung month of July, mga minamahal, hindi ko namalayan, mga minamahal, yung alaga kong kambing. Sinuwag ako, mga minamahal, tumama sa tuhod ko. Tinamaan ako sa tuhod, mga minamahal, natumba ako. Malakas po, mga minamahal, ang pagkasuwag ng aking alagang kambing. Alam niyo, mga minamahal, nung nalaman ng aking mga anak, sabi nila sa akin, ipa-x-ray para malaman niyo kung anong diferensya sa tuhod. Alam niyo, mga minamahal, pina-x-ray ko, mga minamahal, yung buto dito sa tagiliran, nagkahiwalay, mga minamahal. Kaya ngayon, mga minamahal, yung paglakad ko hindi patuwid, mga minamahal, dahil minsan namamaga, mga minamahal. Kaya, yan ang problema ko, mga minamahal, yung tuhod ko, mga minamahal, dahil hindi ako makapaglakad ng mabilis. Hanggang dito na lamang, lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved Sister Adila Dumantay po, mga minamahal, sa buhay na patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun po yung karamdaman ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Hindi ito mapagaling ng doktor, mga minamahal. Sari-sari nabanggit niya ang karamdaman, mga minamahal. Ngunit sa mahal na sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating Diyos na buhay, mga minamahal. Wala pong imposible sa Kanya, mga minamahal. Lahat ng bagay ay kaya niyang gawain, mga minamahal, sa pamamagitan po ng ministeryong ito, mga minamahal. Maubos po yung kayamanan natin, mga minamahal, yung pag-aari natin. May sanla natin yung lupa, yung nasa bangko, milyon yung pag-aari mo, yung financial mo, mga minamahal. Pag nagkaroon ka ng karamdaman na hindi mapagaling ng doktor, ubos po lahat yan, mga minamahal. Dito, sumampalataya ka lamang, makinig ka, magtiwala sa Kanya, iglap, pagagalingin na mahal pa rin yung problema mo, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, ang pag-ibig ng mahal pa yun sa lahat ng tao na magpapakumba, lalapit sa Kanya. Hindi siya nagtatangi ng tao, mga minamahal, sapagat lahat ng tao, iniibig at minamahal ng tao, sapagat lahat ng tao, Kanya nilika. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa rin si Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved brother Fernando de Guzman at ang muling magbabahagi po ating beloved sister Mary Ann Bakuyag. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa rin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord.
ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal at kagagalang-galang na Pastor Will D. Almeida, at ganun din po sa mga alaala, turo, aral na iniwan sa atin, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po ang pagbati sa kanilang mahal sa buhay, beloved Family Almeida Children, at ganun din po sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, sa mga pastoral workers, sa mga beloved elders, at ganun din po sa inyong mga minamahal na mga kapatiran, baguhan man, datihan. Praise the Lord po. Ako'y bumabati ng isang magandang hapon na po sa atin lahat. Ako'y napupuri at nagluluwalhati, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo upang hihayag ang kabutihan na Diyos na ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Nang hindi pa ako po nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sa aking kabataan hanggang sa ako'y makakilala sa ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, pag-iinom ng alak, mga minamahal, paglalasing, mga minamahal, paggamit ng mga marijuana, mga minamahal. Wala pong kapayapaan, magulo ang buhay, mga minamahal. Nandiyan po lagi sa mga away, mga minamahal, dahil po sa pag-iinom ng alak, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Mayroon po akong kapatid, mga minamahal, na siya po ang unang nakakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Ako po ay kanyang nanyayahan sa gawain ito, mga minamahal. Overnight prayer po yun, minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Doon po, nakilala ko po ang gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Pagbungad ko pa lang sa gawain ito, mga minamahal, may sumalubong sa akin na malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal, napakalamig, mga minamahal. Habang nagpupuri ang mga awit, mga minamahal, nandun po ako sa kalagitnaan, mga minamahal. Ako po'y nagpupuri, mga minamahal. Nang biglang lumuha po ako, mga minamahal, na hindi ko po namamalayan, mga minamahal. Luha po ito talagang maraming luha na lumabas sa aking mga mata, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ay luha ng kagalakan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, umaga na po, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nang ako po ay nilubog sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Paghaon ko po, mga minamahal, umuwi po ako na galak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Doon po nagumpisa ang mga minamahal, ang aking pagdalo sa gawain pong ito, mga minamahal. 3 beses po ako dumalo, mga minamahal, sapagkat naramdaman ko po ang kagalakan sa gawain ito, mga minamahal, sa papuri, mga minamahal. Ako'y nagpatuloy, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Yung mga bisyo ko po, mga minamahal, na hindi ko po maalis-alis, mga minamahal, sa pag-iinom ng alak, mga minamahal. Diyan po nauubos lahat ng aking bira, mga minamahal, sa pagtatrabaho ko, mga minamahal, dahil po dyan sa bisyo ko, mga minamahal. Talagang nandiyan po ang mga barkada, mga minamahal. Mga pagpunta dyan sa mga beer house, mga minamahal, nauubos po dyan, mga minamahal. Uuwi po ako, mga minamahal, naubos lahat ng aking sinahod, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sapagat nagtrabaho po ako sa isang minahan, mga minamahal. Dyan po ako, 10 years po rin po ako nagtrabaho dyan, mga minamahal, hanggang sa nag-shutdown na po yung trabaho namin. Ako po umuwi dito sa San Carlos, mga minamahal. 2019, mga minamahal. Dito po ako nagpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago ng buhay, mga minamahal. Ganun din po ang aking mga karamdaman, mga minamahal, na wine green, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal, talagang yan po ay nasa akin ng mga karamdaman na yan, mga minamahal. Hanggang ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Stand po yan,
Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga Praise the minamahal. Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hanggang sa oras pong ito, ako'y nagpapatuloy sa buhay na Diyos, mga minamahal. At naramdaman ko po ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa aking puso, mga minamahal, na nagliliwanag sa aking kaisipan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mahal na Panginoon, sa kalakasan ko po na taglay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Diyan dito na lamang po ang kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, if any man be in Christ is a new creature, all things pass away. Behold, all things become new. Ito po ang mga minamahal. Ang daming bisyo nito, mga minamahal, pinagbabawal na gamot, araw-araw lasing po ito, lasinggero, mga minamahal. At kung lalapit po tayo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga drug addict na yan, mga minamahal. Ba't hindi po kayo lumapit, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, sa pamamagitan ng ministeryong ito? Napapatunayan natin tayong lahat na ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Siya ay nagbabago talaga ng buhay ng tao, mga minamahal. Mawawala ng problema ang gobyerno natin. Lumapit lamang sa pamamagitan ng ministeryong ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Magpapatutuan salita ng Diyos ay magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. Hindi magbabago ang langit at ang lupa, lilipas na dapat isang kundi sa kanyang salita ay mananatili o pakailan pa para magkaroon ng kulay ang buong mundo, mga minamahal, sa pamamagitan po talaga ng ministeryong ito, mga minamahal. Maraming tumatawag sa Diyos, mga minamahal, walang pagbabago, mga minamahal, walang kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, galit at puot, walang pag-ibig. Lumapit po kayo sa ministeryong ito, mga minamahal. Magpatutuo ang ating dakilang Diyos na buhay, ang kanyang salita, mga minamahal, ay punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang ulit magbabahagi, ating beloved Sister Mian Makuyag po, mga minamahal. Sundan po sila ng ating beloved Pioneers Generation Choir. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Hallelujah, Purihin praise ang the ating Lord. dakilang Diyos na buhay. Ang pinakataas na pagpupurit pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng paggalang sa ating kagalang-galang na Pastor Ronabal Wilde Almeda, at ganoon din po sa mga aral at turo na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, at ganoon din po ako'y bumabati sa ating mga pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan datihan man, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ganoon na po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil binigyan na lang po ako ng pagkakataon upang maibahagi na lang po ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Ako'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay at patnubay niya po sa araw-araw sa amin at sa akin at sa aking pamilya. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dito po dinala niya po ko sa ministeryong gawain po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan po dito ay ang mga may sakit at karamdaman ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at ganun din po ang mga bulag at pilay ay nakakalakad at nakakita. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil isa din po ako sa kinhabagan at nakakilala sa Kanya, at salamat din dahil alam niyo po ang mga minamahal, dati po sa aking kinalakihang gawain, mga minamahal, ay wala po sa kabanalan at wala din po, hindi din po naniniwala sa mga himala. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinakita niya sa akin na may himala at andyan na nagpapagaling siya sa may mga sakit at sa may karamdam na tunay na siya ay tunay na totoo na po dito sa gawain ito. Hallelujah, praise the Lord. Ganun na din po na salamat dahil nandyan din po na sa kahabagan niya din po ako ay nakakasunod din po sa kanyang kalooban na magsuot din po ng kabanalan. Hallelujah, praise the Lord. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po mga minamahal, pinasalamatan ko po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa isang himala po na pinakita niya po sa akin bilang isang baguhan at hindi niya po kami pinabayahan. Nandiyan po na nakumbulsyon ang aking beloved son. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil
andyan na binigay niya ang ating mga parents in the Lord na tinuruan po tayo na kapag nasa kagipitan po tayo, tawagin lang po natin, magsabi lang po tayo, hallelujah in Jesus' name. Andyan po na tunay na ang aking beloved son, mga minahal na dyan nagkukumbulsyon ay na dyan na din mga minamahal na talagang hindi mo na bilang isang magulang mga minamahal, alam niyo mga minahal, inaano ko na din po yung dibdib ko dahil alam kong wala na pong buhay ang aking beloved son. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, pinakita niya ang himala sa akin mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus at salamat din sa kabutihan niya sa amin. Ganun na din na ako'y mapapasalamat po sa ating pinakamamalaking Jesus sa pagpapalang physical, financial at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. At hanggang dito na po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Praise the lang. Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Diyan po nagtatapos mga minamalang buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa ating mga kapatid nagpapatuto. Sa lahat po naririto na naganap po sa amin salita ng mahal na Panginoon. Sa inyo po mga minamahal na mga bisita po sa lahat na nakikinig sa buong mundo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa dakilang niyang pag-ibig, mga minamahal sa kanyang banal na salita na nangyari at nagaganap, hindi nagbabago, mga minamahal. Purihin po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwal natin, pagsamba, pasasalamat lamang sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal na rin po sa panalangin ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Samahan po natin mga minamahal ating beloved Final Generation Choir sa kanilang papuring awit. Samahan po natin sila mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. March forward. For Jesus ever sing. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Is the the Father, I am the I am the beast, I am a brother, he is the wind, and he is the beast. I am the lamb, and he is the flame, and he is the bride to take his but it's much forward, reign of power. Praise the Lord. March forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Number 3. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord.
the night. Let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. God of light, praising Him can unlock every door. It's the key to release the night. Let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. Both were meant to be so. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The Master didn't speak
upon the ground. And when they heard the news, so there was sent to accuse. He was the talk of the town. Scribes and the Pharisees brought the woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse. He was the talk of the town.
I guess I'll always know He loves me. I guess I'll always know He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems it's just not there. That you might think sometimes wonder how long until He wasn't try. Is the night time almost over? Hallelujah. And joy can read the morning sky. And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, yes, I hear loud and clear. Don't you know I'm always here? Yes, I see His Son is there. I am with you everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I never go? Yes, I've always been away, and I am everywhere. Sana madama ang pagmamahal niya. Kung paano sa tuwing iniigan ako. Dahil nag-aari ang kalungkutan. Minsan di siya masumpungan sa aking pagbuhay na alala. Kung kailan kaya mapapawin ka. Bilang na gabi unti-unti lumilipas. Ang liwanag ng buhay. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang gabi na ipadarasay. Kasama ko ang Espiritu Banal. Minsan para bang kay narugan. Ngunit sa akin ay nag-usap ka. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong sinig. At tila ako'y nagkamatin sa'yo. At nasa'y kamay naroon. Di mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di nang malayo sa'yo. Lahat ay iyay na aking paringin. Hallelujah, aking paringin.
ang bawat dalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Panginoon, maraming salamat po na Panginoon. Hallelujah. Ikaw, God. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Hindi para bang kailangan na. Ngunit sa akin ay nangusap na. Pag-ikaw na aking naririnig, ang nagtutumabunin. Nagwina ako'y nagkamasin sa'yo, at nasa ikaw ay naroon ako. Iniibig ko ay kailan may pinumalayo sa'yo, na akayayang sa aking paningin, at paging narinig ay kulala ang bawat damdamin. At isang gabi sa aking pagdarasal ng ito, nadama ko ang Espiritu. Ito para bang kailangan na. Ngunit sa akin ay nalusot ka. Iniibig ko at pinating lumalayo ako. Nakakaayak sa aking paningin at pakinarinig ang bawat Maraming salamat, Lord. Thank you so much, my Jesus. Oh, great and wonderful God. Totoo ang Espiritu Kasi para mo kailangan na. Ngunit sa akin ay nabuhat ka. Malinaw na aking naririnig ang nagtutumapo kong tinig, na tila ako'y nagkamanin sa'yo, at pagkakasaan narinig ko, pati mo pa ikaw iniibig ko, at kailan man dito malayo sa'yo, na akalayan sa aking paningin, at aking narinig ang bawat dalangin na lulunan. At ang isang gabi aking pagdalaman, nadama ko ang Espiritu Banal. Ito para ba kailayo na? Ngunit sa akin ay nagulat siya. Malinaw na aking narinig ang nagsusumapong tinig, na tira ako'y nakamasin sa'yo, at nasaan ka ba'y naroon? Matino ba ikaw iniibig ko, at kailan may di lumalayo sa'yo, lahat ay ayan sa aking paningin, aking narinig ang bawat dalangin, at aking narinig ang bawat
Lord Jesus. God bless you, choir. Hallelujah. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa aking puso, pang iyong marinig lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Para sa iyo, O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory, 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 glory to the love of Jesus. Thank you so much, my dear God. Hallelujah, for His sweet holy presence pouring out in our midst. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. Salamat po sa ating mahal na Panginoon. God bless you, minamahal mga kapatid. At talagang tunay ang Diyos ay mahabagin. Amen. Amen. Talagang tayo po'y palaging inaaliw. Talagang ipanadama ang kanyang napakatamis na presensya na sa gawaing ito lamang natin na susumpungan. Amen. Amen. Talagang buhay na iglesia. Napakarami ngayong iglesia din sa Amerika, patay na maminamahal. At kaya nga, nagpapasalamat sila ngayon dahil yung American President-elect ay talagang ipinupunyagi, itinataas ang ating mahal na Panginoong Yesus. Ang sabi niya, maminamahal, I will lead America to return again to Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Bakit? Dahil walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ang tao, kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus na pangalan. Luluhod ang lahat ng tuhod. Amen. Amen. Wiwikain ng buong mundo si Jesus na tagapagligtas, ang Diyos na katawang tao. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Tayo magpatuloy sa ating banal na gawain. Tayo po ay narito na po sa ating pong pagpapaliwanag sa ating pagbibigay. Gaano ito kahalaga? Bago po lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Amen. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. Likewise to our dearly beloved and honorable assistant pastor, Lina Kumon Almeda. At sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, at sa ating mga beloved pastoral workers, elders of the church, minamahal mga kapatiran, beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, purihin ang ating malapain. Welcome po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Dito po sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20, dito po sa last praise, doon po sa baba, sinabi rito, believe in the Lord your God, so shall be established. Believe His prophet, so shall ye prosper. Insan maminamahal na pagkamalan tayo na Jesus only. Tapos, sinasamba na daw natin ng ating mahal na pastor. Atin na daw pong tinataas ang ating mahal na ibanghilista. Alam niyo maminamahal, kung ikaw ay may alam sa salita ng Diyos,
Kung ang layunin mo'y magpapansin lang, magpapansin, maaring layunin mo yon. Pero kung ikaw ay may alam sa salita ng Diyos, ang liwanag ng sinabi rito, maminamahal, kung walang propeta ng Diyos dito sa lupa, wala pong mouthpiece ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dahil hindi na po siya pwedeng bababa dito sa mundo para magsalita sa atin. Ang magsasalita sa atin ay ang kanyang mga propeta. Yung fivefold ministry nasa Ephesians chapter 4 verse 11 and 12. Amen. Na ang sabi doon, maminamahal, sa isang iglesia, kinakailangan makita mo na may ebanghelista, may pastor, may guro, amen, may propita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May ebanghelista. Fivefold ministry, ang sabi po ron, to perfect the church. Upang perpektuhin ang iglesia ng ating mahal na Panginoon. Amen? So ang sabi rito, kailangan mo daw paniwalaan at gawin ang utos ng Diyos para ikaw ay magtagumpay. So you shall establish, ikaw ay matatag. Ang sabi dito, pangalawa, paniwalaan mo rin ang kanyang propeta upang ikaw ay giginhawa. Lahat na nakaunawa at nakaintindi dito, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil, sinabi ni Ecclesiastes 12:13, sinabi rito, let us hear the conclusion of the whole matter, fear God, and keep His commandments. For this is the whole duty of man. Sinabi rito, maminamahal, katakutan ang Diyos at ingatan ang kanyang mga utos. Nung iningatan ang mga utos na ito ng mga taga-Macedonia, dito po sa book of 2 Corinthians chapter 8, sinabi rito, verse 1 up to 11, sinabi rito, makinig kayo, sabi dito, sa ating mga beloved webcast viewers na nakapakinig dito, na pinupulaan tayo. Bakit daw ang pagbibigay ay talagang pinagdiinan? Pag hindi natin ito pagdidiinan, maminamahal, sinabi po ng Acts chapter 3 verse 22 and 23, kapag hindi ka magikinig sa sinabi ng propeta ng Diyos, ikaw ay pupuksain sa mundong ito. Amen. Kaya maraming nangamatay na ngayon, maminamahal, dahil sa kasaway nila, pag sinasaway at binabaliwala ang utos ng propeta ng Diyos, talagang pinarurusahan. Makinig tayo. Sinabi rito, moreover, brethren, we do you to wit of the grace of God bestowed in the churches of Macedonia, how in a great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. Yun po, nandun sila sa great trial. Ano bang pagkakaiba sa atin dito sa Iglesia ng San Carlos? Di ba tayo maminamahal ay talagang pinili ng mahal na Panginoon ang karamihan sa atin, mga dukha, talagang nandyan sa kahirapan, nang sabi rito maminamahal, ito po ay upang ipahiya ang mga mayayamang bansa, upang ipahiya ang mga mayayaman tao. Bakit? Tayong mga mahihirap, tayo ang mayaman sa espiritual na aspeto. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Silang mga mayayaman, walang Kristo sa puso. Walang Diyos na kinatatakutan. Walang Diyos na tutulong sa kanila. Ang masaklap doon, dahil hindi sila naniniwala sa atin, may impyerno na nag-antay sa kanila. Tayo, may pag-asa na nag-antay sa atin. Kung tayo maging masunurin, hindi lamang prosperity, hindi lamang maminamahal, magiging prosperous ka. Nangako pa ang mahal na Panginoon, maminamahal, 3 John 1, to beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Kaya nga ang taga-Macedonia nakaunawa, kahit sila'y mahirap, ang sabi rito, maminamahal, nagsikap sila. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, how that in great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. Verse 3, for to their power I bear record, yeah, and beyond their power they were willing of themselves. Ibinigay muna nila ang kanilang buhay. Ang sabi rito, praying us with entreaty, and we would receive the gift and take upon us the fellowship of ministering to the saints.
And this, they did not as we hope, but first give their own selves to the Lord, and unto by the will of God, insomuch that as he desired Titus, that as he had begun, so he would also finish in you the same grace also. Therefore, as ye abound in everything, in faith, and utterance, and knowledge, and in all diligence, and in your love to us, see that ye abound in the grace also. Sinabi rito ni Pablo, I speak not by commandments, but to probe the sincerity of your love. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito palang pagbibigay, maminamahal, ito palang pagbibigay, pagpapatunay ng ating pagmamahal sa ating Diyos, na sa kabila, maminamahal, ng napakaraming Kristiyano, kahit yung kanila ikasampung bahagi at handog, hindi na sa kanila, pinakialaman pa nila. Amen. Amen. Anong sinabi, maminamahal? Bakit sinabi ko na pinakialaman? Tingnan niyo po, ang mga medyo pinagpapala na, may mga kakayahan na, talagang hindi maingat sa kanilang sarili, nagtatides sila, kumita sila ng 1,000,000, nagbibigay lang ng 100,000. Yung 100,000, iniipit nila. Ang ginagawa nila, kapag anong kailangan ng mga kapatiran, kapag anong kailangan ng iglesia, doon nila binibigay. No, that is wrong. Bawal yan, hindi yan pwede. Anong karapatan mo? Bakit yung pag-aari ng Diyos na ikasampung bahagi, plus handog, pakialaman mo? Na samantalang sinabi ng Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi at handog, yan ay banal, yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Sige nga, pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya tingnan niyo po, pagka pinalo, pag pinaalalahanan, kulang pa ang pera, igasto sa ospital, ibayad sa doktor, ibili ng gamot. Amen? Amen? Samantalang ang nangako, ang Diyos, ang sabi niya, I am the Lord that healeth thee. Ako ang Diyos na nagpapagaling sa inyo. Sabi ng ating mahal na Panginoon, choose, mamili ka. A blessing if you obey, but a curse if you will not obey. Eh, nakakatakot yung curse. Dahil sa Malakay chapter 3 verse 9, ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Ibig sabihin, maminamahal, sinumpa ka na, susumpain ka pa. Kaya, tingnan niyo po, kikita ka ng 5,000 isang araw. Tinabi mo yun. Dapat sa 5,000, dapat ang 1,000 para sa gawain ng malapay noon. Ang ginawa mo, 500 lang ang binigay mo. Inipit mo yung 500. Yung 500 na binigay mo, pag-aari ng malapay yun, ikapo yan. Wala ka pang handog. Kung gusto mong magkaroon ng handog, kaya ginawa mong 1,000. That is 20%, pinakalis, pinakamababa, pero katanggap-tanggap na. Anong nangyari? Inipon. Eh, tuwang-tuwa na siya dahil naka 100,000 na siya, naka 200,000 na siya, naka 500,000, naka milyon na. Nagkaroon ng sakit. Pagdating ng sakit, siyempre may pera, imbis aasa sa Diyos, takbo sa ospital, takbo sa doktor. Pagdating sa doktor, pinapatuwad, ini-injeksyonan, kung ano-anong ginagawa, napakasakit ng katawan. Kung anong ginawa, painumin pa namang antibiotic na napakalakas na halos hindi ka na makahinga. Grabe. Di ubos ang 1,000,000. Ang masaklap, yung iba pa, hindi nakayanan dahil matanda na, may edad na, namatay. Kulang pa pampalibing, pambili ng kabaong, pambili ng paglilibingan, kulang pa. Samantalang nangako ang ating mahal na Panginoon, tulad ng mga taga Macedonia, ang gusto lang ng ating mahal na Panginoon, prove the sincerity of your love. Patunayan mo ang iyong pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Anong patunay? Yung ikapot handog, hindi sa iyo yan. Di ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Yun ang sikreto na binubunyag ng mga pinagpala na dito sa Jesus Miracle Crusade. Amen? Amen? Tingnan niyo po, yung ating mga kapatid, ang sabi nga niya, nung araw, gusto kong mag-abroad, pero hindi ako maka-abroad. Dahil may sakit ako sa puso. Pero ngayon, nung ako'y nagtapat sa mahal na Panginoon, naglingkod sa ating Diyos, nandito lang ako sa Pilipinas, pero ang ating bansa, pinapadala ko kung saan-saan. Punta ako ng Germany, punta ako ng London, punta ako ng Japan, punta ako ng Korea, lahat pinapuntahan. Bakit?
Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, the Lord will grant your desire. Ang Diyos ay mag-grant ng lahat ng nasa puso mo kung magiging matapat ka. Hindi ka gagastos, ang mahal na Panginoon gagawa. Kaya nga sabi ng mahal na Panginoon, lahat ng hipuin ng iyong mga kamay, pagpapalain, pasaganain. Bakit? Nung iniluklok yung ating mga kapatid sa kanilang kinalalagyan ngayon, umasinso at itinaas ng ating mahal na Panginoon ang kanilang mga kinalalagyan. Nagkaroon sila ng kaalaman. Kaalaman, maminamahal na pati ang ating gobyerno. Dahil may nakaluklok na mga may takot sa malapayon, matatapat na mga Kristiyano, pati ang gobyerno ay iaangat ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hindi kung tayo maging masunurin, grabe. Pinagpala kang lubos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi dito, maminamahal, ito po ang pinaka-importante dito. Sa 11, now therefore perform the doing of it. Gawin mo daw yung pagbibigay ng iyong ikasampung bahagi tandog. Huwag kang mag-alinlangan. Amen. Huwag kang manghihinayang. Huwag mong imbutin. Huwag mong pakialaman ang ikaputandog mo dahil hindi sa iyo yun. Ang sabi rito, maminamahal, that as there was a readiness to well, so there may be a performance also out of that what ye have. Tingnan niyo po. Simple lang. Paano ka nga tatanggap kung hindi ka matutong magbigay ng iyong ikaputandog? Paano ka pagpapalain kung ang iyong ikaputandog hindi mo binibigay? May pagpapala bang matatanggap? Ay, naku mga minamahal, naputi na yung buhok ko. Since 1986 hanggang ngayon, wala akong narinig na hindi nagbibigay pinagpala. Amen? Amen? Pero ang aking narinig palagi sa patotoo, aking narinig palagi sa mga umasinso, nagtapat ako. Binibigay ko ang aking ikasampung bahagi tandog, kaya inangat ako, pinagpala ako ng mahal na Panginoon. Inahon ako sa kahirapan. Amen? Amen? Kayong ating kapatiran sa Maynila, mga basurira, pero pabalik-balik na lang sa London at Amerika. Dati-rati may sakit sa puso, dati-rati hindi maka-abroad, ngayon pabalik-balik na lang sa abroad. Libre pa. Gobyerno pang gumagastos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tinayuan ng bahay, binigyan ng mga magagarang sasakyan. Amen? Dahil nangako ang ating mahal na Panginoon. Perform the doing of it and be ready. Magiging ready daw tayo. Dahil ang sabi ng ating mahal na Panginoon, gagantimpalaan ka. Gagantihan ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Eh, gagawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. Amen? Lahat ng hipuin na yung kamay. Sabi nga, ubertikan ng masaganang pagpapala, matanggap mo lahat. Yun ang nangyari sa ating mga kapatid ngayon. Amen? Nang matatapat. Kumusta tayo na hanggang ngayon, kinukwestiyon natin ng pagpapaliwanag. Yung iba nga, sabi, pambira naman yung pag-ating pinagpapaliwanag, akala mo yung pinatabi. Mayroon naman talagang pinatabi. Anong pinatabi sa atin? Yung ikaputhandog na pag-aari ng ating malapan, hindi atin. Dalhin daw natin dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa ating bahay. Anong pagkain yan? Anong gagastusin natin pambayad ng electric? Anong gagastusin natin? Tulad yan, medyo nasira po yung ating generator dahil sobrang, pagka nag-brown out, tuloy-tuloy yun. Minsan 24 hours umaandar. Nasira. Paano natin yan ipapagawa? Kailangan ng salapian. Bayad ng kuryente. Maintenance ng ating mga sasakyan. Inaayos natin ang ating bahay-sambahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan ibigay natin ang ating kasampung bahagi tandog. Sabi ng Lucas 6:38, magbigay ka upang ikaw ay bibigyan. Takal na mabuti, siksik ligig at umaapaw, dahil sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Amen? Magbigay ng sobra-sobra para ang pangailangan ng iglesia ay mapunuan. Pag gagawin natin yan, naalala ko ang ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear. Pagdating ng Pasko, mga kapitbahay, pumupunta sa pastoral natin, may mga regalo sila. Mga kapitbahay namin doon na nasa squatter. Talagang may mga regalo sila. Mga manggagawa, mga indigent natin, may mga regalo sila. Paano tayo makapagbibigay ng mga regalo? Hindi naman napupunuan ang pangailangan ng iglesia. Pero pag napunuan yan, sabi nga ng kasabihan, pag malapit ka sa kaldero, madali kang mauulingan. Pag grabing pagpapala, lahat ng mga manggagawa, pagpapalain, lahat ng mga indigent, pagpapalain, lahat maminamahalang anong kailangan ng iglesia, magugulat ka, pagpapalain ng malapit. Kaya magbigay ng may katapatan, dahil sabi ng unang Korinto 4:2,
gusto ng ating mahal na Panginoon makita ang kanyang mga anak na magiging matapat. Ayaw niya na mga Kristiyano hindi faithful. Amen? Amen? Be faithful to the Lord. Sabi ng Biblia. Kaya atin pong ipag-pray yung ating pagkakaloob na yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Narito po ating beloved Brother GR. Nasirapi ka upang ipag-pray po yung ating pagkakaloob na yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our Lord Jesus. Praise the Lord. Pagkapangalan ng Diyos. Hallelujah. O buti kinapagpala namin ang mga Diyos at mga kapangyarihan sa langit. Sa pangalan mo ang pinakamamang na Diyos. Hallelujah. Sa unang God will bless us so much. Amen. Amen. At sa mga sandaling ito, sa hindi na pagtatagal, na mabilis ang ikot ng orasan, hinihiling ko po tayong lahat ay tumayo. Tumayo po tayo, maminamahal. At atin pong ibigay ang buong galang sa salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mangaral na ito ang beloved elder, Brother Alben Reyes. Pumalakpak ng malakas sa ating malaking praise the Lord. Praise the Lord. God bless po. Beloved ordained preacher ko, yung boy dear. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O nagil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos yung matamis at banal na presensya. Hallelujah, sa dakilang pagkakataon, ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Narito po kami
kami, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami nagpapakumbaba, nagsisisi, nagsusumamo, o mahal na Panginoon, humihingi ng habag na kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Buksan mo po, mahal na Panginoon, pangunawa, kaisipan ng mga tagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa panggalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Sus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Pengsus, at dobling paggalang at pagrespeto po sa ating pong minamahal at kagalang-galang na Ebanghilista Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iliwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobo Nier. Amen. Sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channels, magpagpalang hapon po sa lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. Muli, pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. At narito po tayo sa pag-aaral, amen, ng banal na salita ng ating dakilang Diyos. At tayo na po'y maghanda, ating mga kwaderno, mga panulat, amen, at ating pong mga Biblia, at ating pong basahin, mga minamahal, amen, ang ating pong teksto, mga minamahal, amen. Basahin na po natin, amen, ang aklat po ng Santiago, sa kabanata ay 2, talatay 14 hanggang 26. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni Santiago, ang kabanata po ay 2, at ang talata po ay 14 hanggang 26. Amen. Amen. Praise the Lord. Anong pakikinabangin, mga kapatid ko? Kung sinasabi ng sino man na siya'y may pananampalataya, ngunit walang mga gawa, makapagliligtas baga sa kanya ang pananampalatayang iyan. Kung ang isang kapatid na lalaki o babae ay buhat at walang kakanin araw-araw, at ang isa sa inyo ay magsabi sa kanila, magsiyaon kayong payapa, kayo'y mangagpainit at mangagpakabusog, at gayon may hindi ninyo ibinibigay sa kanila ang mga bagay na kinakailangan ng katawan. Anong mapapakinabangan dito? Sa 17, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili. Oo, sasabihin ng isang tao, ikaw ay mayroong pananampalataya at ako'y mayroong mga gawa. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang hiwalay sa mga gawa, at ako sa pamamagitan ng aking mga gawa ay ipakita sa iyo ang aking pananampalataya. Ikaw ay sumasampalataya na ang Diyos ay iisa, mabuti ang iyong ginagawa. Ang mga demonyo man ay nagsisampalataya at nagsisipanginig. Datapwat ibig mo bagang maalaman, o taong walang kabuluhan, na ang pananampalataya na walang mga gawa ay baog? Hindi baga ang ating amang si Abraham ay inaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa, dahil sa kanyang inihain si Isaac na kanyang anak sa ibabaw ng dambana? Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa, at sa pamamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. At natupad ang kasulatan na nagsasabi, at si Abraham ay sumampalataya sa Diyos, at siya'y ibinilang na katwiran sa kanya, at siya'y tinawag na kaibigan ng Diyos. Nakikita ninyo na sa pamamagitan ng mga gaway inaaring ganap ang tao, at hindi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. At gayon din naman, hindi rin baga si Rahab na patutot ay inaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa, dahil sa tinanggap niya ang mga sugo, at kanyang pinapagdaan sila sa ibang daan. Sa 26,
Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, ay gayon din ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Ating pong pag-aaralan ang about faith. Amen. About sa pananampalataya, mga minamahal. Ang sabi po ng aklat ng Roma 10:17, kaya nga ang paniniwalay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig, amen, ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo, mga minamahal. Amen. Hebrews 6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, meron po siyang hinahanap, mga minamahal, na klase ng pananampalataya, mga minamahal, amen. Ang pananampalatayang ito, mga minamahal, ay hindi lamang naniniwala, hindi lamang sumasampalataya, mga minamahal, amen. Ang sabi ng aklat ng Hebreo 11:1, ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, meron po siyang hinahanap, amen, sa isang mananampalataya, sa kanyang lingkod, mga minamahal, amen. Hindi lamang yung pananampalataya, hindi lamang yung tayo'y naniniwala na iisa ang Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat meron tayong nabasa, mga minamahal. Amen. Na ang demonyo man ay sumasampalataya sa iisang Diyos at nanginginig pa, mga minamahal. Amen. Meron pong tatlong klase ng pananampalataya doon po sa ating binasa, mga minamahal. Unang pananampalataya, mga minamahal, amen, sinasabi ng banal na kasulatan yung patay na pananampalataya. Dead faith, mga minamahal, amen. Patay na pananampalataya. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, ito po yung good deeds, yung mabuting gawa, mga minamahal. Kung tayo nananampalataya sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, ibig sabihin, mga minamahal, amen, tutulong tayo, amen, sa ating kapwa. Mamahalin natin siya, yung ating kapwa, iibigin natin ng gaya ng pag-ibig natin sa ating mga sarili. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Bakit po, mga minamahal? Kung iniibig natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sinasabi ng mahal na Panginoon, kung iniibig niyo ako, iibigin natin ang ating kapwa. Sapagkat kung ano ang ginagawa natin sa ating kapwa, ay ginagawa natin sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, meron tayong mga kapatid, amen, nagugutom, amen. Yung iba, walang pamasahe, nakikita natin yung ganilang kalagayan, amen, sa uri lamang ng pagsusuot ng kanilang mga kasuotan, nakikita natin sila, mga minamahal, amen, na talagang yung iba naglalakad, yung iba, mga minamahal, humihiram, umuutang ng pamasahe para lamang po makadalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Ang sinasabi ng banal na kasulatan, kung nakikita natin sila ng gatito, at sasabihan natin sila ng magsiyaon kayong payapa, kayo magpakainit, magpakabusog kayo, at gayon may hindi natin ibinibigay sa kanila ang mga bagay na kinakailangan nila ng kanilang katawan, anong mapapakinabang dito? Kahit sinasabi ng 2:17 ng Santiago, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili. Amen? Nananampalataya tayo sa ating dakilang Diyos. Hindi tayo tumutulong, hindi tayo umiibig sa ating kapwa, lalong-lalo na mga minamahal. Amen. Sabi ng aklat ng unang 1:17, datapwat ang sinumang mayroong mga pag-aari sa sanlibutan ito at nakikita ang kanyang kapatid na nangangailangan at dooy ipagkait ang kanyang awa, paanong mananahan ang pag-ibig ng Diyos sa kanya? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen.
Paanong mananahan sa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon? Amen. Ibig sabihin, kapag tayo'y mananampalataya ni Kristo, nakikita sa atin ang bunga ng Espiritu Santo. Amen. Unang-una yung pag-ibig, mga minamahal. Amen. Pag-ibig sa ating kapwa, mga minamahal. Amen. Kapag sinasabi ng banal na kasulatan, lalong-lalo na hindi pa kunwari yung ating pakikipakita sa kanila, mga minamahal. Hindi pakitang tao, mga minamahal. Hindi plastic, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na sa ating pong mga minamahal na mga kapatid. Amen. Sapagkat meron mga minamahal. Meron po mga minamahal, amen. Pag nakita yung kapatid, may sasakyan, amen. Maayos yung pananamit, pinagpala, talagang giver sa gawain ng mahal na Panginoon, amen. Nilalapitan natin ito, mga minamahal, sapagkat alam natin, mga minamahal, amen. Meron tayong mapapakinabangan sa kanila, amen. Kailangan, mga minamahal, amen, magpakita tayo, huwag tayong magtangi, sinasabi ng banal na kasulatan, huwag tayong magtatangi ng tao, huwag tayong mamimili ng pakikisamahan natin, huwag tayong mamimili ng magiging kaibigan natin. Amen! Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen! Sinasabi ng unang aklat ng Pedro, mga minamahal, sinasabi po dito, mga minamahal, unang Pedro 1:22, yamang nililinis ninyo ang mga kaluluwa. Mga minamahal, kapag po pala hindi pa kunwari yung ating pong ipinapakita sa ating kapwa, sa ating lalong-lalo na sa ating mga kapatid sa pananampalataya, sinasabi ng banal na kasulatan, nililinis daw po natin yung ating kaluluwa. Amen. Yamang nililinis ninyo ang mga kaluluwa sa inyong pagtalima sa katotohanan, sa pag-ibig na hindi pa kunwari sa mga kapatid, ay mga ibigan kayo ng buong ningas ng inyong puso sa isa't isa. Ito ang nais ng ating dakilang Diyos sa isang mananampalataya, hindi patay na pananampalataya. Amen. Sinasabi nga ng banal na kasulatan, kung nakakapagsalita siya ng wika ng tao o wika ng anghel, nakakapagpagaling ng may sakit, mga minamahal, nakakapagpalipat ng bundok, nauutusan niya ang bundok, tumalon ka dito sa dagat, mga minamahal, tumatalon yung bundok, lumilipat, nakapagpapalayas ng may sakit, ng demonyo, nagpapagaling ng may sakit, nakakapanghula, ngunit kung walang pag-ibig, sabi ng banal na kasulatan, amen, batingaw na umaalingaw-ngaw. Amen. Ibig sabihin, walang kwenta sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Paano nga naman natin masasabi na iniibig natin ang ating pinakamamahal na Jesus? Amen. Mahal na Jesus, iniibig kita. Amen. Subalit ipinapakita naman natin sa ating kapatid na pupuo tayo sa ating kapatid. Hindi natin kaya siyang patawarin, mga minamahal. Amen. Sinungaling tayo, mga minamahal. Amen. Sinungaling tayo kapag ganito yung ating ginagawa, mga minamahal. Amen. Patay na pananampalataya, hindi kaibig-ibig. Amen. Sa harapan ng ating dakilang Diyos. Hindi kalugod-lugod. Amen. Yung nasabing ito yung proof. Amen. Pruweba, mga minamahal. Pruweba, isa sa pruweba, mga minamahal. Amen. Na tayo mananampalataya ng ating dakilang Diyos. By their fruits you shall know them. Mga minamahal. Amen. Makikita ang tunay na mananampalataya ng ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng pag-ibig sa kapwa. Mga minamahal. Amen. Ang ikalawa pong pananampalataya, mga minamahal. Amen. Ito po yung tinatawag na demonic faith. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sinasabi ng Santiago 2:19, ikaw ay sumasampalataya na ang Diyos ay iisa. Mabuti ang iyong ginagawa. Ang mga demonyo man ay nagsisisampalataya at nagsisipanginig. Amen. Ang demonyo man nananampalataya, katulad natin, nananampalataya na ang ating pinakamamahal na Jesus ay nag-iisang Diyos, nagkatawang tao. Amen. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, tayong lahat, mga minamahal, ay maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Mga minamahal. Amen. Bakit sinabing demonic faith, mga minamahal? Amen.
Sapagkat ang demonyo, pagkatapos siya likhain ng ating dakilang Diyos, bigyan mga minamahal ng mga talento, siya'y nagmalaki, amen, nagkaroon ng pride. At sabi niya, mga minamahal, lalagpasan niya ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kung meron tayong ganitong pananampalataya, mga minamahal, iwasan po natin ito, mga minamahal. Amen. Ang demonyo, iniwanan yung kanyang tungkulin, mga minamahal. Amen. Marami sa ating mga kapatid, mga minamahal. Amen. Hinirang ng ating dakilang Diyos bilang manunugtog, bilang mga awit, bilang helps of the church, bilang mga pastoral workers, mga minamahal, bilang preacher, mga minamahal. Amen. Iniwanan ang kanilang tungkulin. Walang pagkakaiba sa ginawa ng kaaway ng ating dakilang Diyos. Amen. Nagkaroon ng pride, mga minamahal. Amen. Iniisip nila na kayang-kaya nilang iligtas yung kanilang mga sarili, mga minamahal. Alam niyo po, may isang kapatiran nagpatutuo, mga minamahal, sa probinsya, mga minamahal, may nagpakita sa kanyang duwende. Sabi ng ating kapatid, mga minamahal, amen, sa kanyang patutuo, ang duwending ito, sabi niya, napakapalad nyo, mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kayo'y nasa buong katotohanan. Ang inyong pastor, ang totoong propeta ng ating pong pinakamamahal na Pengsu. At sabi niya, mga minamahal, napakapalad nyo. Bakit po? Sapagkat tayo, sabi ng duwending ito, ang duwende ito po ay fallen angels, mga minamahal. Ito po ay si Satanas, mga minamahal. Amen. Mga anghel na isama ni Satanas, mga minamahal. Amen. Sa kanyang pagre-rebelde sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Ang sabi ng duwending ito, napakapalad yung mga tao, sapagkat mahal na mahal kayo ng Diyos na buhay. Amen. Samantalang sila daw, mga minamahal, mga fallen angels, kahit kailanman wala ng kapatawaran sa kanila. Naghihintay na lamang sila ng panahon, ng oras, mga minamahal, na sila itapon sa dagat-dagatang apoy. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord! Ang katangian ng kaaway, ng demonyo, hindi sumusunod, mga minamahal. Walang obedience, walang pagpapakumbaba, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Ang demonyo, nananampalataya, may isang Diyos. Ganon din tayo. Ibig sabihin, mga minamahal, amen? Kung tayo po pala ay hindi marunong sumunod, meron din po pala tayong pananampalataya ng gaya sa demonyo. Mga minamahal, hindi tayo marunong magpakumbaba, ganon yung pananampalataya natin. Hindi tayo, mga minamahal, nagpapasakop, amen? Hindi tayo nagpapatuwid, iniiwanan natin yung ating tungkulin, wala na tayong pinag-iba sa pananampalataya ni Satanas, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kaya sinasabi ng Mateo 7:21, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, mga minamahal. Amen? Si Satanas, tumatawag din ng Panginoon. Amen. Panginoon, tinatawag din ng Panginoon sa ating dakilang Diyos. Ganon din tayo, mga minamahal. Ang pagkakaiba lang, si Satanas, amen, hindi sumusunod, nagre-rebelde, hindi nagpapasakop, at mayroong pride, mga minamahal. Amen. Kung ganito tayo, mga minamahal, at isa pa, ang ugali ni Satanas, mga minamahal, naninira. Amen. Naninira siya, mga minamahal. Amen. Kung tayo nananampalataya sa ating dakilang Diyos, naninira tayo ng ating kapwa, mga minamahal. Nagchichismis tayo, mga minamahal. Amen. Hindi pala ganun ang pananampalataya natin. Hindi pala dynamic. Amen. Ibig sabihin, demonic faith pala yung ating pananampalataya. Bakit, mga minamahal? Amen. Sa totoong mananampalataya, ang nakikita sa kanya pag-ibig. Amen. Hindi naninira ng kapwa. Kahit gawan siya ng masama, sinasabi ng banal na kasulatan, hindi niya gagantihan ng masama ang masama, kundi gagantihan niya ng mabuti ang masama. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord!
At kung meron mang umapi sa atin, mga minamahal, hindi tayo dapat gumanti sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, Diyos ang gaganti. Amen? Hindi tayo, mga minamahal, ang kaaway nila, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, the battle is the Lord. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Iwasan po natin yung ganitong pananampalataya, mga minamahal. Hindi kalugod-lugod sa harapan ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Sabi nga, mapalad tayo. Bakit? Meron tayong pagkakataon makapagsisi. Amen. Meron tayong pagkakataon na tayo po ay maituwid. Amen. Meron tayong pagkakataon na tayo makapanumbalik sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang kaaway, isipin natin, mga minamahal, wala na siyang pagkakataon. Wala nang chance. Subalit tayo, mga minamahal, hindi lang second chance. Mga minamahal, amen? Grabing pag-ibig sa atin ng ating dakilang Diyos. Amen? At ang ikatlong pananampalataya, mga minamahal, amen? Doon sa ating binasa, ito yung kalugod-lugod na pananampalataya sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung dynamic faith, mga minamahal. Amen? Ating nabasa, mga minamahal, amen? Si Abraham, mga minamahal, amen, dahil sa kanyang dynamic faith, mga minamahal, amen, ibig sabihin yung totoong pananampalataya, hindi lamang ipinakita sa salita, maging sa gawa man. Ito yung hinahanap ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Yung kaisa-isang anak niya, na bukod tanging pinakamamahal, mga minamahal, kayamanan niya sa kanyang buhay, mga minamahal, hindi niya yan ipinagkait, masunod lamang ang utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Gaya ng ating napag-aralan nung linggo, prove, amen, obey, and continue, mga minamahal. Amen? Yung utang ating pinag-aralan na pananampalataya, kailangan may proof, may gawa, mga minamahal. Yung ikalawa, kailangan may obedience, mga minamahal. Amen? Merong pagsunod, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kung walang pagsunod, sabi ng banal na kasulatan, amen, katulad tayo, mga minamahal, ng witchcraft, mga minamahal. Amen? Kung ating babasahin sa unang aklat, mga minamahal, amen, ng Samuel, amen, dito po sa 15:23, mga minamahal, amen, sapagkat ang paghimagsik for rebellion, mga minamahal, ay gaya ng kasalanan ng panguhula, witchcraft, mga minamahal, amen. At ang katigasan ng ulo ay gaya ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Maraming Kristiyano, mga minamahal, matitigas ang ulo, amen. Pag sinabing dumalo, mga minamahal, dumalo sa gawain every Wednesday, Friday, and Sunday, ang tigas ng ulo, mga minamahal, amen. Bakit, mga minamahal? Mas gusto pang magtrabaho, amen? Magtrabaho, amen? Kung ano man yung kanilang gagawin, mas mahalaga pa doon sa nagpala sa kanila, mga minamahal. Amen? Sinabing dumalo 3 times a week, mga minamahal. Dumadalo na lamang, linggo na lang, mga minamahal. Amen? Minsan, anniversary, minsan, mga minamahal, amen? Pag naisipan na lang, minsan kapag kanyang kaarawan, doon na lamang niya maisipan, mga minamahal, amen? Nandiyan na ang paalala sa kanya, matigas pa rin ang ulo, matigas pa rin ang puso, ayaw pa rin magpakumbaba sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Ang katigasan ng ulo, sinasabi ng banal na kasulatan, ito po ay katumbas sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Amen. Pag sinabing, magpagamit ka ng kapatid, amen. Ang mga awit, elders of the church, kung ano man yung ibigay ng ating dakilang Diyos, amen. Anong sinasabi natin? Kung anong kalooban. Amen. Kung ano daw po kalooban. Kalooban ito ng ating dakilang Diyos. Tapos sasabihin pa natin kung anong kalooban. Ibig sabihin, kalooban natin yun, mga minamahal. Amen. Kalooban natin. Ayaw natin magpagamit sa ubasan ng ating dakilang Diyos. Napakatigas ng ating ulo. Kahit pag dumarating ang paalala sa atin, mga minamahal, amen, sa katigasan ng ating ulo, napapahamak tayo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Diyos at ang pananampalatayang ito na ating nakita kay Abraham. Amen. Nasumpungan din natin
sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen? Hindi niya inalintana, mga minamahal. Amen? Ang panganib sa Mindanao, mga minamahal. Hindi niya binigyang halaga ang kanyang buhay na waring mahalaga, masunod lamang. Amen? Ang utos ng ating dakilang Diyos. Amen? Ang ating mahal na minamahal at kagalang-galang na ebanghelista, mga minamahal, pinagyaman ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Iniwanan lahat ng kayamanan sa Mindanao, sa Siargao, mga minamahal. Amen? Iniwanan lahat, mga minamahal. Amen? Mga lupain, malawak na lupain, yung magarang bahay, yung kama, mga minamahal, yung magandang higaan, iniwanan para lamang masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Ito ang hinahanap sa atin ng ating pong pinakamamahal na pensyos. Na sa tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, wala tayong ibang uunahin kundi ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na pensyos. Amen? Palakpakan po natin ng mahalaga, ng malakas ang ating pong pinakamamahal na pensyos. Amen? Sasabihin ng ilan, mga minamahal, iba ang beloved pastor. Amen? Iba tayo, sabi ng mga minamahal. Amen? At hindi lahat, sabi po mga minamahal. Amen? Ay malaki ang pananampalataya. Amen? Hindi lahat parehas ang pananampalataya. Totoo po yan. Hindi lahat tayo mga minamahal. Amen? Yung ating pananampalataya ay malaki, mataas, o kaya mga minamahal, yung iba maliit sa atin, talagang kakaunti. Sabi nga yung iba sa atin, marami. Subalit, anong sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord? Amen? Dumalo tayo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Dumalo tayo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon upang madagdagan yung ating pananampalataya. Mga minamahal, ano pa ba ang ating may ikakatwiran? Kunti ang pananampalataya ko, kaya dadalo ako. Hindi ako dadalo, magtatrabaho muna ako. Mga minamahal, isinabi ng man of God. Kaya nga sa katigasan ng ulo, tayo napapahamak. Ayaw nating sumunod sa man of God, mga minamahal. Amen? Kaya nga yung iba sa atin, mga minamahal, na sumunod sa utos ng man of God, isa siyang manager, bangko, mga minamahal. Amen? Siya po ay nagpa-counsel sa ating pong beloved Minister June Isguera. Sabi po niya, mga minamahal, Minister June, gusto kong dumalo sa gawain ng Panginoon. 3 times a week, isa akong manager ng bangko. Bilang manager ng bangko, kailangan lagi yung aking presensya doon sa bangko. Sabi niya, mga minamahal. Ang sabi ng ating pong beloved Minister June, mga minamahal, madali lang yan, kapatid. Pumili ka lang. Yung trabaho mo o ang ating pinakamamahal na pension. Hindi na siya nagdalawang isip, mga minamahal. Pinili niya ang gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Iniwanan niya yung kanyang trabaho. Subalit yung kanyang beloved wife, galit na galit. Bakit po, mga minamahal? Ang laki ng bayarin sa water bill, electric bill, mga minamahal. Nangungupahan sila ng bahay, matrikula ng kanilang anak, mga minamahal. Ang sabi nung kanyang asawa, nasisiraan ka na ng bait. Amen. Iniwanan mo ang iyong trabaho. Hindi umimik yung kapatid nating ito. Nagpatuloy. Miyerkules, Biyernes, Linggo, maagang dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, kung tayo po ay lubos na umiibig sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi tayo magpapalay, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Kung yung puso natin nasa mahal na Panginoon, ayaw mo magpalay. Talagang hindi ka mapakali, mga minamahal. Hindi ka komportable sa iyong kinalalagyan. Lalo't nakikita mo ang orasan, mag-aalauna na. Gawain na ng mahal na Panginoon. Malilate ako. Amen. Ang iba sa atin, alauna. Meron pa namang 3:00. Patutuo pa yan. Amen. Papuring awit pa yan. Binabaliwala, mga minamahal. Talagang napakahalaga, mga minamahal. Amen? Napakahalaga ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen? Kung anumang problema tayo meron tayong makaramdaman, meron tayong mga pagsubok na pinagdaraanan, anong sinasabi ng man of God? Magpuri tayo sa ating pong pinakamamahal na pension. Amen? Lahat ng problema, lahat ng karamdaman, tatalsik sa pangalan ni Jesus.
Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Alam niyo po, yung ating kapatid na ito, mga minamahal, nagpatuloy sa paglilingkod. 1 linggo lang lumipas, tinawagan na siya ng kanyang boss. Anong sabi ng kanyang boss, mga minamahal? Bumalik ka na dito. Dumalo ka na dyan sa gawain ninyo. Hindi kita hahadlangan. Amen. Ang mahalaga, bumalik ka bilang manager ng bangkong ito. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamalapenon. At hindi lamang yan, mga minamahal. Hindi ka lamang mamamahala ng isang branch ng bangko. Lahat ng branch ng bangko, hahawakan mo. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ganun po pala ang ating dakilang Diyos. Kung inuna natin siya, mga minamahal, amen, iniwanan natin lahat ng ating mga yung itinuturing nating mahalaga sa ating buhay, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ibabalik din niya yan. At dodoblehin pa, tritriplihin pa, mga minamahal, katulad ni Job, mga minamahal, amen, nung siya'y sinubok, mga minamahal, amen. Alam niyo po, mga minamahal, ang pagsubok, yan po ay natural na sa ating pong mga Kristiyano. Susubukin, pahintulutan ng ating dakilang Diyos, sapagkat sinasabi po, mga minamahal, amen, tayo po'y idadarag sa apoy. Amen. Pupuruhin tayo upang maging lantay na ginto sa harapan. Pupuruhin yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, pag nagkulang tayo ng pananampalataya, mga minamahal, huwag nating sabihin, kakaunti ang pananampalataya mo. Okay lang yan. Hindi po okay yan. Mismo ang man of God ang nagsabi, kung kukunti ang faith natin, mga minamahal, amen? Kung kakaunti ang pananampalataya natin, ibabalik ka ng kaaway sa dati mong pagkatao. Ibig sabihin, madali kang magapi ng kaaway sapagkat kukunti yung faith natin, mga minamahal, amen? Tapos mananalangin tayo, malapay noon, dagdagan mo aking faith. Hindi naman tayo gumagawa. Para tayo si Juan Tamad, mga minamahal, naghihintay lamang ng bayabas mahulog sa bunganga, mga minamahal. Amen. Ang gusto ng ating dakilang Diyos, gumawa tayo. Mahal na Panginoon, dagdagan mo ating pananampalataya. Dumalo tayo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi, ang pananampalataya, ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, amen, dahil sa kanyang faith, amen, pag nag-retreat, amen, yung mga umuulan na missile, amen, mga galing sa Saudi, mga minamahal, sa Iraq, amen, pag talagang nirebuke yan ng ating pong beloved Pastor, amen, dumidiretso yan, amen, dumidiretso sa Pilipinas. Pagbagsak, hindi pumuputok sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Litrato ng ating beloved kapatid na aksidente. Nabawasan yung kanyang utak, 1/4, mga minamahal. Amen. Litrato lang yan, mga minamahal. Nung ating beloved kapatid, ipinanalangin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. Sabi ng ating beloved na kapatid dito, nasa impyerno na siya. Mga minamahal. Subalit nang siya ipinanalangin ng ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, may malaking kamay humugot sa kanya, mga minamahal. Inalis siya sa impyerno, ibinalik siya sa kanyang katawan. Pinagaling siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't mga minamahal, huwag magkulang ang bawat isa ng pananampalataya. Kung nagkukulang tayo, mga minamahal, amen? May mga patutuo, amen? May mga himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, dumalo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Mananalangin tayo, mga minamahal. Amen. Anong sinasabi ng banal na kasulatan? Ang mahal na Panginoon, gusto niya sa mananampalataya, may gawa. Amen. Mahal na Panginoon, pagpalain mo ako, bigyan mo ako ng sasakyan. Mahal na Panginoon, pagpalain mo ako, bigyan mo ako ng bahay. Bigyan mo ako ng negosyo. Hindi naman tayo nagtatapat. Hindi tayo nagbibigay ng ating ikapu at handog. Paano tayo pagpapalain? Kahit manalangin tayo ng manalangin, pagpalain mo ako, walang gawa ang ating faith. Sabi ng banal na kasulatan, ito ay patay. Amen? Ibig sabihin, walang halaga. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Aklat po ng 2 Timoteo 4:5, ating pong basahin.
dito po sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 5, ito po ang sinasabi, ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay, magtis ka ng mga kahirapan, gawin mo ang gawa ng ibanghelista, ganapin mo ang iyong ministeryo. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Wala tayong ibang titignan na halimbawa, mga minamahal. Pagdating sa pananampalataya, nandyan ang ating pong beloved parents in the Lord. Ating tutularan, mga minamahal. Amen? Sapagkat sila'y nagpakita ng magandang halimbawa, ng mabuting halimbawa, kung ano yung kanilang ipinangaral sa bawat isa sa atin, kanilang ginagawa. Makikita mismo sa kanilang gawa, mga minamahal. Amen? Pag sinabi ng ating beloved pastor, mag-fasting, punong-puno sila ng fasting. Pag sinabi, tumalo lagi, hindi sila uma-absent. Manalangin lagi, hindi sila. Mga minamahal, nagpapalipas ng araw, mga minamahal. Amen? O segundo man, minsan talagang laging nananalangin ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Sabi nga, mga minamahal, kukunti na lang ang kanilang tulong. Amen? Kakaunti ang tulong, subalit napakarami sa pananalangin, sa pag-aayuno at pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kaya naman ang bawat isa sa atin, saan man tayo pumunta, amen, pinag-iingatan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hebreo 10:38, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, ating basahin, Hebreo 10:38. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 10, ang talata po ay 38, ganito po nasasabi, ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya'y umurong ay hindi siya kalulugdan ng aking kaluluwa. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Prove, obey, amen, and continue. Sinasabi ng ating binasa, magpatuloy tayo, mga minamahal. Amen. Ang matuwid na lingkod ng ating dakilang Diyos ay mabubuhay sa pananampalataya. Amen. Subalit kung siya'y umurong, hindi kalulugdan ng kaluluwa. Hindi panahon ng pagbabackslide. Ito ay panahon na ng pagbabalik loob sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sapagkat anytime now, amen, darating na ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya't kung umurong tayo, sabi ng banal na kasulatan, sa kabila ng kabutihan, ibinakita, ginawa, nangyari sa ating mga buhay, umurong tayo, mga minamahal, hindi tayo kalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kailangan magpatuloy, amen? Kung tayo nangihina, mga minamahal, amen? Saan tayo kukuha ng lakas? Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kung tayo po, mga minamahal, ay nanlulupay-pay, amen? Wala tayong ibang lalapitan. Mga minamahal, kung dumaranas tayo ng pagsubok, hindi sa tao tayo lalapit. Amen. Hindi sa Bombay. Hindi tayo hihiram sa tao. Mga minamahal, kung meron man tayong pinagkakautangan, sa Diyos tayo lumapit. Hindi sa tao. Ipagkatiwala natin lahat ng ating mga dinadala. Sabi nga, mga minamahal, sumandig tayo sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ihakbang po natin yung ating pananampalataya. Amen. Yan po ang bilin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. At tayo po tumayo, mga minamahal, ating pong natawagan, ating pong beloved elder, beloved brother Leo Rodriguez. Amen, praise the Lord. God bless my beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po umawit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lord, Jesus. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, magwit man sasamba hanggang sa pagbabalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig. Nagtiwala sa sarili,
kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, ako'y lalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Nung una, ang sabi ko sa sa'yo na sa tiwala ko'y iyong-iyo. Nung una, ang sabi ko, di iiwan, ilalayo sa tungkol sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nagdamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, ako'y ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, ako'y ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Hallelujah, hallelujah. Mga pinamahal, hallelujah. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos na ating pinaglilingkuran, hallelujah. Batid natin na hanggang sa mga oras na mahal, mga ilan sa ating manamahal, hallelujah. Halos lahat manamahal. Nandun tayo manamahal, hallelujah, sa kakulangan manamahal. Ngunit sabi ng dakilang Diyos, sino man na may mga pagkukulang, kakulangan manamahal, maging sa ating pananampalataya, ay humingi sa akin, sabi ng dakilang Diyos, hallelujah. Ating hiligin sa mabuting Diyos, hallelujah. Sapagkat ang ating dakilang Diyos ay sagana sa kahabagan, hallelujah. Na handang ibigay ang ating mga pangailangan na mahal. Hallelujah. Lalo na sa huling panahon na ito, mahal. Kung walang pananampalataya na may gawa, mahal. Dahil pagulo ng pagulo ang paligid, mahal, hallelujah. Kaya tayo magsumamo sa dakilang Diyos, hallelujah. Na talagang magkumapit, mahal, hallelujah. Humingi lagi ng habag ng dakilang Diyos. Maging ang mga apostol man noon, mahal, hallelujah. Sumamo sa dakilang Diyos. Sabi na naman, mahal Panginoon, hallelujah, sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, dagdagan mo ang aming pananampalataya, hallelujah. Kaya minamahal, anumang problema meron tayo, kaya minamahal. Anumang ating mga problema na ating dinaranas sa mga oras at kakulangan man sa lahat ng mga bagay, minamahal. Handang-handa tayong tulungan ng ating dakilang Diyos.
Yung ating mga karamdaman, minamahal, hallelujah, na talagang minsan halos tayo mawalan ng tiwala sa Diyos. Ngunit handang-handa tayong pagalingin ng dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo. Ako'y lalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo. Ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. At maglalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang kaligtasan ay ngayon, hallelujah, hindi ipinangako ang bukas, hallelujah. Lalo na po sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po tayong mga bisita dito minamahal, hallelujah. Tayo po'y tumayo, hallelujah, itaas ang ating dalawang kamay. Ganon din sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Itaas po ang ating dalawang kamay, hallelujah. Atin pong tanggapin ang ating dakilang Diyos. Tunay po minamahal na talagang napakagulo na ng paligid minamahal, hallelujah. Kung hindi natin tatanggapin ang ating dakilang Diyos, isang napakahirap na bagay, hallelujah. Kaya talagang tayo ating tanggapin ang dakilang Diyos bilang Diyos at Hari ng ating buhay, hallelujah. Dahil may 4 na reglamento po ng kaligtasan, hallelujah. Ang una po ay pananampalataya, ang pangalawa ay pagsisi, ang pangatlo ay bautismo sa pangalan pinakamamahal ng Panginoong Jesus, at ang pang-4 ay bautismo sa Espiritu Santo. Sabi nga po sa pananampalataya, a man without faith is impossible to please God, hallelujah. At ang pananampalataya, ito'y kapanatagan ng mga bagay na hindi nakikita. Hallelujah. Na dapat talagang manampalataya at magtiwala sa isang Diyos. Walang iba kung ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At ang pangalawa po ay pagsisisi. Ating po pagsisihan ang ating mga nagawang kasalanan. Hallelujah. Dahil sabi ng madalang kasulatan, wala kahit isa walang matuwid. Hallelujah. Lahat ay nagkasala sa harapan ng dakilang Diyos na kinakailangan magsisi. Hallelujah. At atin pong itaas po ang ating dalawang kamay, ating gaganapin po ang pangalawa na mahal, ang pagsisi. Hallelujah. Atin pong tanggapin ang ating dakilang Diyos bilang Diyos at Hari ng ating buhay. Hallelujah. Sumunod po kayo sa panalangin na aking sasambitin. Itaas po ang ating dalawang kamay. Hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humingi ng tawad sa lahat ng aking mga kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito, hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Ito ang aking panalangin na aking tinatanggap sa pangalan mo, Mahal Pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami po manalangin sa iyo, mahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, sa yung pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal Pang Jesus. Hallelujah. So, unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Kami po yung nagpapasalamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa aming mga minamahal na kapatid, baguang kapatid na tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Amin samot dalangin, mahal na Panginoon, patawarin mo sila, mahal na Panginoon, sa kanilang mga pagkakasala, sa mga kanilang magkaisip hanggang sa mga oras ito, aming mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Mahal Panginoon, kahabagan mo sila sa punang kanilang mamahal sa buhay, hallelujah.
Gawin mo sila, mahal na Panginoon, na kasama namin maglingkod hanggang sa muling pong pagbalik. Ito ang aming samot dalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumalangin, minamahal. Hallelujah. Sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Ating pong idulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal Panginoon ng ating mga pangailangan, minamahal. Hallelujah. Ngunit bago po lahat, hallelujah, dalangin natin ang ating, sa ating anak lang, ating beloved evangelist, Pastor Walter Almeida, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mapagpala po namin ang Ama Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, sa pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. So, unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Walter Almeida, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami po yung nagsusumamo sa iyo, Diyos, hallelujah, na iyong kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Aming beloved Ate Ted Rachel Peach Almeida Isguera, mahal na Panginoon, maging aming beloved minister June Isguera, hallelujah, sa kanilang mga karamdaman, o Diyos, hallelujah, pagalingin mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah, kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah, at aming samot dalangin din, mahal na Panginoon, sa aming mga minamahal na kapatid, hallelujah, na nagkukulang pa sa panampalataya, dagdagan mo kami, mahal na Panginoon, kahabagan mo kami, hallelujah, tulungan kami, hallelujah, hallelujah, sa aming paglilingkod, mahal na panghawakan mo kami, mahal na Panginoon, na matibay, mahal na Panginoon, at sa aming mga minamahal na kapatid, mahal na Panginoon, na nasa banig pa ng karamdaman, ibangon mo sila, mahal na Panginoon, tugunin mo sila, na may mga kapatid na nasa pag-uusig, mahal na Panginoon, panghawakan mo sila, mahal na Panginoon, gabayan, patnubayan, hallelujah, bigyan mo sila lagi ng katatagan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah, patuloy mo silang pagpalain, kahabagan, maging kanilang mga kahanap buhay, mahal na Panginoon, patuloy silang pagpalain, o Diyos, ito ang aming samot dalangin at walang hanggang pagpapasalamat sa iyong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At atin pong ipatong manamahal ang ating kanang kamay. Hallelujah. Hallelujah, sa ating ulo manamahal at ang ating kaliwang kamay ipatong kung nasaan po ang ating mga karamdaman. Hallelujah. Ang Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at manampalataya at magtiwala sa dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sabi nga ng ating beloved evangelist pastor, magtiwala ka ng 100%, hallelujah. Lahat ng bagay na iyong hihilingin, idadalangin sa dakilang Diyos, yan ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa iyong kahabagan, o Diyos, o dalang beloved evangelist pastor Walter Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong karamdaman, hallelujah. Leukemia, TB, diabetes, cancer, hallelujah. Ketong, hallelujah. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. Hallelujah. Psoriasis, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, karamdaman, hallelujah. Problema, hallelujah. Cast out the mighty name of Jesus. Be healed the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. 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 Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Gaya po natin ginagawa. Bilang sigaw ng pagtatagumpay, sumigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Maging sa ating mga minamahal na bisita, ang Hallelujah, praise the Lord po yan ay makapangyarihang salita. Yan po yung nasa Revelation, yan turo ng ating beloved evangelist Pastor Walter Almeida. Kung nasa kagipitan, sumigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Ngunit ito'y bilang sigaw ng pagtatagumpay, Hallelujah. Jump 3 times, tapos sumigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal na mahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid at sa mga mahalaga pong announcement, ating beloved elder, beloved